Good day mga lods, welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe. Pahit na rin ng notification bell para lagi kang update sa aking mga bagong i-upload. Palike na rin ang video kung nagustuhan mo. Share mo na rin para mapanood ng iba. So yun mga idol, soundcheck tayo ngayong umaga, Sunday. Bali sa soundcheck natin tong D12 natin na Lported box sa Cara version na integrated amplifier at saka 4 channel na mixer. Soundcheck lang tayo mga idol. JBR, Jason Beats Remix. Powered by Bonong Grill. Walang hate, love lang. Itong yero natin mga idol, nagba-vibrate na.